Papa Dudut. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kakailanganin ko po na itago ninyo ako sa pangalang Cyril. Kasalukuyan ay 39 years old at ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari may 2 taon na ang nakakaraan. Matagal naming pinangarap ng asawa kong si Martin na magkaroon ng anak. Hindi naging biro ang pagbuo namin, lalo't alanganin na ang edad ko. Mas matanda sa akin ng 8 taon si Martin at halos 15 years din kaming naging magkarelasyon. Nung medyo bata-bata pa ako ay hindi namin nilagay sa listahan namin na magkaroon ng anak. Na-enjoy kasi namin na kaming 2 lamang ang magkasama. Lalo na sa tuwing nakikita naming nahihirapan sa responsibilidad sa mga anak ang mga kakilala namin. Ekis yun noon sa listahan namin, Papa Dudut. Hanggang isang araw noong lumagpas na ako sa 30, naisip kong parang gusto kong magkaroon ng anak. Lalo na tuwing nakikita ko kung gaano ka-cute at kabibo ang mga pamangkin ko at mga inaanak. Natakot akong sabihin yon noong una kay Martin dahil alam kong ayaw niya ng anak. Pero bilang mabilis na tumatakbo ang oras para sa mga babae ay naisipan kong sabihin na rin yon sa kanya. Kinausap ko siya at nagulat ako nang malaman kong gusto na rin pala niyang magkaroon ng anak. Natuwa ako noong sinimula na namin ang pagbuo at sinubukan namin ang lahat ng pwede at makakaya para masigurong may isisilang akong sanggol. Kaya lang tulad ng nasabi ko sa inyo ay naging alanganin nga ang lahat dahil sa edad ko. Mas nakadagdag pa sa hirap namin sa pagbuo dahil laging nakasampa sa barko ang asawa kong si Martin. Kaya naman nag-request ako sa kanya na magpahinga muna kahit 2 buwan para makabuo kami. At hindi nagtagal ay nakabuo na nga kami. Hindi ko makakalimutan kung paano namin nalaman ang tungkol sa pagkakabuntis ko. Martin, busy ka? Inaayos ko lang tong zipper ng maleta ko. Oo nga pala. Sasampa ka na pala ulit sa barko next week. Oh, huwag ka na malungkot. Babalik din naman ako bago magpasko. Alam ko naman. Sanay naman ako na lagi kang wala. Parang papunta ka na sa panunumbat na may halong toyo yan ah. Ewan ko ba? Nung isang araw pa ako tinutoyo. Huwag ka mag-alala. Magmamaasim ako na parang suka. Para perfect match tayo. Uy, huwag ka na malungkot ha. Pati ako nahahawa na sa'yo eh. Sorry kung nadamay kita sa mood ko. Bagsak lang talaga yung emosyon ko ngayon. Gusto kong sisihin yung full moon. Pati buwan na nananahimik sa langit pag didiskitahan mo. Ayos lang yon. Mabilis lang ang araw. Magugulat ka na lang. Nasa tabi mo na naman ako. Hindi lang naman kasi pag-alis mong kinalulungkot ko eh. Ay, alam ko. Sorry ha. Ba't ka nagsusorry? Hindi mo naman kasalanan kung bakit hindi tayo nakabuo habang nakabakasyon ka. Feeling ko kasi nadala ko ng pressure sa maikling bakasyon ko na makasama ka. Tapos, kailangan makabuo ka agad tayo bago ako sumampa. Kaya siguro naging mahina yung alaga ko. Hindi nakapag-perform ng maayos. Huwag ka nga. Nag-level up nga yung performance mo eh. Ako nga tong mukhang hindi nakahabol. Kaya siguro hindi tayo nakabuo. Wala na lang sisihan. Nag-enjoy pa rin naman tayo kahit talo. Babawi tayo pag babako ulit ng barko, okay? Okay. Gusto mo tulungan kita sa maleta mo? Alam mo, kailangan ko nga ng tulong mo. Pwede bang paikuha yung toolbox sa garahe? Sige. May iba ka pang papakuha? Palambing na rin ng orange juice na maraming ice. Saka kung may natira pang pandesal kaninang umaga. Okay lang? Ikaw pa ba? Thank you, mahal. O sige, iinitin ko na yung pandesal at saka… Oh, okay ka lang, mahal? Okay lang. Medyo nahilo lang bigla. Sa puyat siguro to kagabi. Sabi kasing wag nang tapusin yung pinapanood mo kay drama kagabi. Ako na lang kukuha ng toolbox sa garahe. May gusto ko bang kainin? Didiretso na rin ako sa kusina. Pakuha na lang ng tubig tapos damihan mo ng ice. Mala.
Kailan ka pa uminom ng tubig na may ice? Para akong naglalaway sa yelo eh. Hindi ko alam. Puyat yan. Sige, kukuha na ako. Ano gusto mo ipares sa tubig na may ice? Gusto mo nung natirang spaghetti natin kagabi? Ayoko nun. Nasusuka ako dun. Ha? Halos nakalahati mo nga yung niluto mo spaghetti kagabi ah. Tapos ngayon nasusuka ka? Ewan, parang bigla akong nasusuka. Nasusuka ako kapag naaalala ko yung amoy at kulay ng spaghetti. Naumay ka siguro tapos nakadagdag pa yung puyat mo. Para ka namang doktor niyan. Kulang na lang resetahan mo ako ng gamot. Kung may re-reseta man ako sa'yo, dalawa lang yun. Yakapsul at Kispirin. Yak! Ang luma ng banat ah. Pengi naman ang Kispirin dyan oh. Parang sasakit tong ulo ko eh. Sige na nga. Oh, pati sa bibig ko, umay ka na rin ba? Hindi ko alam. Sandali. Pupunta lang ako ng banyo. Cyril? Okay ka lang ba? Okay lang. Sabi ko na eh. Buntis ka na. Kinabigla ko talaga ang huling sinabi ni Martin. Buntis ako. Paanong nangyari? Nakailang beses akong gumamit ng pregnancy test pero lahat negative. Tapos nung sinukuan ko na ang pag-check ay bigla namang sasabihing nakabuo na kami. Hindi ko na maintindihan kung bakit lagi na lamang kaming ginugulat ng tadhana. Kinabukasan, nanginginig ako noon na nagbukas ng pregnancy test kit at makalipas lamang ang ilang minuto matapos kong gamitin ay nakumpirmang tama ang hinala ni Martin. Napalundag kaming pareho sa sobrang tuwa. Hindi talaga namin inakala. Kung kailan naman paalis na siya ay saka humabol ang magandang biyaya. Iba talaga kapag sinurpresa ka ng tadhana. Magugulat ka talaga at aapaw ang saya. Hindi na namin naayos ang maleta ni Martin at nag-celebrate kami kaagad. Lumabas kami ng bahay para kumain sa paborito naming resto at saka pinag-usapang muli ang biyayang natanggap namin. Napakasaya namin. Kung alam nyo lang, walang kasing saya. Ilang taong kaming sumubok na makabuo at lahat ng mga taong yon ay napuno ng pagkadismaya dahil lahat ng test ay negative. Nakadagdag pa sa pressure ng mga kakilala namin na panay ang tanong kung kailan kami makakabuo para makarelate na raw kami sa mga kakilala naming pamilyado na. Lahat naman ay sinubukan namin pati na nga ang mga pamahiin at pagsayaw sa ubando. Ginawa namin yon. Ganon kami kasabik na magkaroon ng anak. Akala namin kaming dalawa na lang talaga sa mundo ang magkakasama ni Martin at sinusubukan na naming tanggapin yon. Tapos isang araw, nakarating na sa wakas ang magandang balita bago kami tuluyang sumuko. Pinadalahan na kami ng anghel sa aking sinapupunan. Nadagdagan na naman kami ng dahilan para lumaban pa araw-araw. Naging inspirado na kaming pareho lalo na si Martin na mas ginanahan sa pagtatrabaho. Mula nung nakasampa na siya sa barko, Papa Dudut. Gaano na kabilog yung tiyan mo? Wala pa akong 2 buwang buntis. Hindi pa to bibilog agad. Sorry, na-excite lang. Kanina pa kasi dumadaan sa newsfeed ko sa Facebook yung mga mauumbok na tiyan ng mga buntis. Nainggit ako. Nainggit ka? Eh di pabilugin mo rin yung tiyan mo para magmukha kang 9 months every day. Grabe ka naman sa akin. Gusto ko, sa'yo yung bubilog. Excited akong hawakan yung tiyan mo kapag lumaki na. Habang bumibilog ng gusto. Yung magmumukha akong manghuhula na umihima sa bolang kristal. Ganun ang gusto ko. Ginawa mo pa talagang bolang kristal ang tiyan ko? Maghintay ka. Malapit na to. Baka makipagkompetensya pa ako sa pakwan sa pagiging bilugan. May insecure sa'yo lahat ng bilog na prutas pag nangyari yun.
Baka nga ikaw to ipatong sa mesa bilang bilog ng pampaswerte sa bagong taon. Kung ano-ano na lang nai-imagine mong itsura ng tiyan ko ah. Hindi ko mapigilan eh. Bago ako matulog, lagi kong ini-imagine na magkasama na tayong dalawa. Tapos, kinakamot ko yung ibabaw ng tiyan mo. Lalo na yung uusling pusod mo. Ha? Bakit naman uusli ang pusod ko? Normal daw kasi yun sa mga buntis. Huwag ka mag-alala. Mahal pa rin kita kahit kasing laki na ng chiko yung pusod mo. Kinakabahan naman ako sa pusod ko. Gusto ko lubog pa rin to. Hayaan mo na. Ilang buwan lang naman nakalitaw yung pusod mo. Pagkatapos nun, konting exercise lang siguro. Lulubog na ulit yan. Pwede na ulit pasukan ng mga dumi. Ang saya mong nilalait yung tiyan at pusod ko ah. Hindi kita nilalait. Kung alam mo lang kung gaano ka-sexy sa imagination ko. Naku lang talaga. Kahit buntis ka, kakalabitin kita. Hoy! Huwag naman masyadong malakas ang boses mo dyan. Baka marinig ka ng mga katrabaho mo. Isipin nila, Gina lang ako sa kalabit anytime. Hayaan mo sila. Masaya ako eh. Ako rin naman, masaya. Sobrang saya. Para akong lumulutang ngayon sa totoo lang. Hoy, baka naman nasusobra ka na sa pag-inom ng mga gamot ha? Kaya pakiramdam mo, lumulutang ka na. I-check mo mabuti yung reseta. Baka mamaya, pusod mo na yung lumulutang-lutang dyan. Hindi pa rin talaga tayo tapos sa pusod ko, no? Ang sinasabi ko lang, mag-ingat ka sa mga iniinom mong gamot. Mahirap na. Lalo't first time mo magbuntis. Ayoko mapahama kayo ni baby. Okay lang kami. Huwag kang mag-alala dyan. Ilang beses kong kinausap yung doktor ko tungkol sa mga nireseta niyang gamot. Nirecord ko pa nga sa phone yung mga sinasabi niya para lang siguradong mabalikan ko kapag may nakalimutan ako. Okay, maganda yon. Maging maingat kayo dyan habang wala ako ha. Araw-araw akong tatawag sa'yo para kunwari, nasa tabi niyo lang ako. Nalungkot naman ako bigla. Huwag ka nang malungkot. Hindi yan maganda sa anak natin. Dapat happy lang, okay? Ang saya lang kasi kung kasama kita ngayon dito sa Pinas habang nagbibilang ng araw kung kailan bibilog yung tiyan ko. At kung kailan uusli yung pusod mo. Nakakainis, panira ka talaga. Basta, uuwi ako kagad pag pwede na. Sabi ko nga nung nakaraan, di ba? Mabilis lang lilipas ang araw. Hindi mo mamamalayan, pababa na naman ako ng barko at pauwi na ulit sa'yo. Gusto ko yan. Hihintayin kita. Umuwi ka kaagad ah. Uuwi talaga ako kagad. Lalo ngayon na may dagdag na akong dahilan para umuwi. Ang baby natin? Yung pusod mo. Nakakainis to. Nagtawanan pa kami at nag-usap ng ilang sandali bago nagpaalam si Martin para matulog na. Gabi-gabi kaming magkausap noon at wala kaming ibang naging topic kundi ang pagbubuntis ko. Ewan ko ba, parang hindi kami nauubusan ng pag-uusapan at enerhiya kapag tungkol na sa anak namin ang usapan. Lalo na si Martin, kahit madalas pagod siya kapag nakakausap ko. Pero oras na mag-update na ako sa kanya tungkol sa pagbubuntis ko ay parang milagrong nawawala ang pagod at pagkabugnutin niya. Iba talaga ang epekto ng anak sa magulang. Kahit yung mga sanggol na hindi pa lumalabas sa mundo pero alam mong nasa sinapupunan lang ng mahal mo. Iba talaga. Pagkatapos nga ng mga tawagan namin ay buwaba pa ako sa kusina para uminom ng mainit na gatas. Pagkapanhi ko ng kwarto ay binalikan ko ang mga reseta at voice recordings ng doktor ko para malaman kung tama ang ginagawa ko. Hindi pa ako kaagad nakakatulog dahil para pa rin akong nakalutang mula sa masayang pag-uusap namin ng asawa kong si Martin. Panay ang hawak ko sa tiyan ko at ini-imagine ko na kasing bilog at kasing laki na yon ng pakwan. Lagi ako napapangiti. Hindi na ako makapaghintay. Kahit ang pagpusli ng pusod ko ay nakapagdulot ng kasabikan sa akin. Lahat ng magpapakita na buntis ako ay gusto ko. Kahit na hindi pa magmukhang kaaya-ayang itsura ko sa mga tao ay wala akong pakialam. Wala na ako ibang pakialam maliban sa bubuuin naming pamilya ng asawa ko. Sa tuwing nagbumuni-muni ako ay hindi magtatagal ay makakaramdam na ako ng antok. Isang madaling araw ay bigla akong nagising dahil sa kakaibang pananakit ng tiyan ko. Napabangon ako at nakiramdam.
Hindi ko mapigilang mapangiwi sa sobrang sakit. Dinampot ko ang cellphone ko para tawagan si Martin nang bigla kong maramdaman, Papa Dudut, ang mainit na likido na dumadaloy sa aking hita. Dinudugo ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakunan ako. Nakumpirma ko yon nang mag-isa akong pumunta sa ospital. At hindi ako makapaniwala habang nakatingin sa akin ng doktor at binabasa ang nakasulat sa kanyang clipboard. Para ako nakalutang sa pagkakataong yon, nakalutang ako hindi dahil sa saya kundi sa dami ng katanungan. Bakit? Bakit kailangan mawala ang ipinagbubuntis ko? Bakit kailangan sa akin mangyari yon? Ang tagal kong hinintay ang pagkakataon na maging ina ako, pero bakit bigla yung binawi sa akin? Bakit saglit lang pinaranas sa akin ang pagiging ina? Bakit pinaranas sa akin na magkaroon ng bata sa sinapupunan ko kung babawiin din pala? Ano bang nagawa kong pagkakamali? Ano bang kasalanan ang nagawa ko para karmahin ako ng ganon? Parang hindi naman tama yon. Parang gusto lang akong pahirapan pa ng Diyos. Sa sakit na nararamdaman ko noong mga oras na yon ay sinisisi ko na ang Diyos. Tuliro na ako ng mga oras na yon. Naisip ko na hindi pa ba sapat yung mga taon na punong-puno kami ng stress at kalungkutan na mag-asawa dahil hindi kami makabuo. Pag-uwi ko galing sa ospital ay inasikaso ang lahat ng pwedeng asikasuhin sa bahay para mawala sa isipan ko ang pait ng pagkawala ng anak ko. Hindi ko sinabi kay Martin ang masamang balita. Parang may nagpapatikom ng bibig ko para hindi yon sabihin sa kanya. Hindi ko kayang sabihin sa kanya ang totoo lalo't may suicidal tendencies si Martin. Dala ng depression ito. Isa pa yung naging pasakit sa akin. Paano ko sasabihin ang masamang balita sa kanya? Napakasaya na niya noong nalaman na magkakaanak na kami. Naging bihira ang atake ng depression niya, pero paano kapag nalaman niyang nawala na ang dahilan ng saya na nararamdaman niya? Baka kung ano ang gawin niya sa sarili niya. Noong mga taon na sinusubukan namin pero hindi kami mapagbigyan ng ilang beses na nagtangka si Martin na tapusin ang sarili niyang buhay dahil sa depression dala ng hindi namin pagkakaroon ng anak. Napansin ko na grumabe yung mga atake niya noong mga panahong hindi kami makabuo. Iniisip ko pa lamang kung ano ang pwede pa niyang magawa na hindi maganda oras na malaman niyang nawala na ang bata na nasa tiyan ko na kinakasabikan niya. Kaya naman, nagpa siya akong hindi yon sabihin sa kanya, Papa Dudut. Buti naman, sinagot mo na tawag ko. Pasensya na mahal, naging busy kasi ako buong araw. Hindi ko nga halos natignan yung cellphone ko. Naiwan ko pala dito sa kwarto, kaya rin hindi ko nasagot yung mga tawag mo kanina. Bitbitin mo lagi yung cellphone mo. Para kung may emergency man, madali mo lang ako matatawagan. Hindi magkakaroon ng emergency. Tatablahin ko lahat ng mga negative vibes sa buhay natin. Safe ako, huwag kang mag-alala. Pero yung anak natin, gusto ko safe din siya. Basta, huwag kang mag-alala. O ano, kumain ka na ba? Kakain pa lang. Hinihintay ko lang yung mga kasamahan ko para sabay-sabay na kami. Ikaw ba? Hindi pa ako nagugutom eh. Ayos pa naman ako. Nakarami rin ako ng kinain kaninang umaga. Ay, hindi pwede ang ganyan. Tandaan mo, dalawa na kayo ng anak natin na kailangan ng lakas. Kumain ka para sa inyong dalawa. Sige, after nitong video call natin, saka ako sasandok ng kanin at magpapainit ng tinapa. Huwag masyado sa tinapa. Hindi naman maganda yun. Inuubos ko lang para hindi na matambakan sa ref ng mga lumang ulam. Kumain ka rin ng gulay. Damihan mo. Magpapadala ako mamaya ng extra pera para makabili ka ng gulay na kakainin nyo ni baby. Punuin mo yung ref para makarami kayo ng gulay. Sige. Kamusta ba si baby natin? Okay naman siya, mahal. Makulimlim ba dyan? Kasi dito sa Pinas,
lagi na lang makulimlim kahit hindi na tag-ulan. Hindi naman makulimlim. Maaraw pa rin. Wala namang masakit sa'yo. Anong sabi ng doktor nung huling check-up mo? Okay naman. Buti maayos ang internet mo dyan, ano? Kasi kapag nasa gitna kayo ng dagat, pahirapan sa maayos na signal. Maayos yung internet namin dito. Kailangan eh. So, anong sabi ng doktor mo? May kailangan bang bilhin na gamot? Wala naman. Anong internet ba ang gamit nyo? Baka pwedeng yan na rin ang ipakabit natin dito sa bahay. Kasi minsan naiinis na ako ang bagal ng internet natin, nakaka-stress. Huwag kang magpaka-stress. Sige, papakabit tayo ng mas mabilis na internet. Please, iwasan ma-stress, mahal ha? Ayoko maka-apekto yan sa baby natin. Naku, hindi no. Hindi maaapektuhan ng stress ang baby natin. Lalaking healthy at matibay to tulad ng papa niya. Yan din ang gusto ko. Maging healthy siya at masiyahin din. Parang mama niya. True. Kumusta pala ang mga bisita niyo dyan sa barko? May artista ba kayong nakasakay? Pa-video greet ako ha. Okay naman sila, pero mahal. Baka pwedeng pag-usapan natin si baby. Ha? Bakit? Hindi ka pa ba nagsasawa na sa tuwing magkausap tayo, puro si baby ang topic? Hindi ah. Alam mo naman na kapag si baby ang usapan mas lalo akong ginaganahan. Sa susunod na tayo mag-usap tungkol kay baby. Marami pa namang ibang araw. Gusto muna kitang kumustahin. Kwentuhan mo naman ako. Ayos naman ako dito mahal, pero ayun, paminsan-minsan tinatamaan ng lungkot. Pero kinakaya ko naman lalo kapag naiisip ko kayo. Kaya nga sana gusto kong pag-usapan kayo ni baby para mabawasan yung lungkot ko. Alam mo naman kapag nagtuloy-tuloy ito, ayoko maulit yung pagtatangka ko sa buhay ko. Lalo na't magkakaanak na tayo. Kailangan kong maging matibay. Kaya please, kung pwede sana, pag-usapan natin lagi si baby. Kahit yun lang. Para akong kinurot sa puso nang marinig ko ang pakiusap ni Martin. Lalo na noong napatitig ako sa kanya at napansin kong malungkot nga siya. Hindi ko man lang naisip na nasa gitna ng karagatan ng asawa ko at malayo sa mga mahal niya sa buhay at hindi man lang makatapak sa lupa. Talagang malungkot yon para sa kanya. Nakonsensya tuloy ako lalo na pero hindi ako nagpadaig doon. Kahit may parte sa akin na gusto ko nang umamin kay Martin pero pinigilan pa rin ako ng takot. Takot na baka mas lalong mabaon sa depression ng asawa ko. Malayo pa naman kami sa isa't isa at hindi ko siya mababantayan. Paano nga kung magtangka siyang muli na tapusin ang buhay niya? Paano ko siya matutulungan kung malayo ako sa kanya? Sana maintindihan ninyo, ang paglilihim ko ay paraan ko para proteksyonan ang asawa ko. Hindi ko na alam ang gagawin. Humingi ako ng milagro sa Diyos na baka naman pwedeng ibalik ang anak namin sa tiyan ko. Pero alam ko naman na imposible yon. Hanggang sa bigla akong nakaisip ng paraan. May gabing sumaglit ang ideyang yon sa isipan ko. Desperada na kasi ako at tinawagan ko ang nooy 25 anyos na pinsan ni Martin na si Alan. Palikero si Alan at hindi napipirme sa isang babae. Hindi nagpapatali. Bata pa kasi kaya mainit pa ang dugo at sobrang taas ng libido sa katawan. Naisip kong siya ang solusyon sa problema ko. Alam kong kaya ko siyang mapapayag sa plano ko lalo't nasabi minsan sa akin ni Martin na naging crush ako ng pinsan niyang si Alan. Malawak naman ang isip ng asawa ko at crush lang naman daw yon at alam niyang mapagkakatiwalaan niya ang pinsan niyang yon. At mapagkakatiwalaan din niya ako na hindi papatol kay Alan anuman ang mangyari. Ayaw ko mang sirain ang tiwalang yon ni Martin sa akin pero nakaisip na kasi ako ng masamang plano. Pero para yon sa ikabubuti ng kalagayan ng asawa ko. Hello, Alan. Halika, pasok ka. Salamat. Kumusta ka, Ate Cyril? Cyril na lang.
Masyado mo namang pinaparamdam sa akin na matanda na ako. Pasensya na, pero hindi yun ang intensyon ko. Sa totoo lang, ang bata mo pang ang tingnan eh. Mas mukha pa nga akong matanda kaysa sa'yo. Tsaka inaati kita kasi paggalang ko na rin yun sa'yo bilang asawa ni Kuya Martin. Huwag mo na akong galangin. Bastusin mo ko. La, grabe ka naman. Bastusin talaga? Biro lang. Maupo ka. May gusto ka bang inumin? Kainin? Maraming laman ref ko. Kailangan ko ng janitor fish na sisimot ng hindi ko naubos na ulam. Yun naman pala ang dahilan kung bakit mo ako pinapunta rito. Tagasimot ng tirang ulam. Baka meron ka pang ibang gustong simutin dito sa bahay. Willing akong ibigay. Kahit ano. Yung mga branded na polo ni Kuya Martin. Panghatak ko rin sa mga babae yun kung sakali. Ouch naman. Ibang babae pa ang gusto mong hatakin nandito naman ako. Biro ba yan? Hindi ako nagbibiro pagdating sa paghatak. Namiss mo siguro yung mga hatak ni Kuya Martin, no? Oo eh. Ang hirap kapag nasa malayo ang asawa mo. Oo, mahirap nga. Lalo na siguro kay Kuya Martin. Sobrang sabik na yun sa mga hatak mo. Huwag na nating pag-usapan ang Kuya Martin mo. Baka makagat na nun ang dila niya kakaalala natin sa kanya. Nakagat ko nga bigla dila ako eh. Baka ako naalala niya. Malambot siguro yung dila mo, no? Malikot ba yan? Ha? Bakit naman biglang naging interesado ka sa dila ko? Wala naman. Natanong ko lang. Yung dila kasi ng Kuya Martin mo, maliit, saka mabagal, hindi makasabay. Ayoko ng ganon. Maliit nga dila ni Kuya Martin. Kaya laging parang nabubulol yun kapag napapahaba na yung usapan eh. Mahaba ba, Alan? Mahaba ang alin? Ang pasensya mo sa mga tulad kong may edad na. Huwag mong isipin na may edad ka na. Ang hot kaya ng babae kapag tumatanda na, mas nagiging maalaga kasi sa sarili, tsaka mas mature mag-isip, tsaka mas batak sa ano. Alam mo na. Oo, batak. Sobra. Nakasubo ka na ba ng babaeng mas matanda sa'yo? Hindi pa nga eh. Mahina ako sa mas matanda sa akin. Akala kasi nila totoy pa ako. Kahit totoy ka, tingin ko satisfying sa pakiramdam kapag kasama ka na. Sa reviews ng mga nakaano ko, magaling naman daw ako. Pangmatagalan ng baterya, sabi nila. Gusto ko yan. Pangmatagalan ng baterya. Matagal pa naman ako bago mapagod. Ang swerte naman ni Kuya Martin. Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang maging kasing swerte ng Kuya Martin mo? Ha? Anong ibig mong sabihin? Baka gusto mong masubukan baterya ko. Hindi pa kinakalawang at fully charged ngayon to. Teka, tama ba tong naglalaro sa isip ko? Siguro. Pero may gusto pa akong ipalaro sa'yo. Ano yun? Malalaman mo kapag sumama ka sa akin sa kwarto. Nakailang beses na napalunok si Alan. Alam kong excited na siya sa tukso na yon. Agad ko siyang hinatak papasok sa kwarto para maisakatuparan ang plano ko. Ang magpabuntis kay Alan sa lalong madaling panahon. Bahala na. Kahit na diring-diri ako noon habang kahalikan siya ay tiniis ko. Inisip ko na lamang ang kasiping ko noon ay ang asawa kong si Martin. Mapusok nga si Alan. Pinagod niya ako buong gabi at sinigurado kong hindi niya ako titigilan. Hindi ako papayag, kailangan kong mabuntis agad sa buwan na yon. Pagkatapos namin ay nakaramdam ng konsensya si Alan. Paano raw kapag nalaman ni Martin ang lahat? Sinabi ko sa kanya na magiging lihim namin yon hanggang hukay. Sinabi ko sa kanya na gusto ko pang ulitin namin yon sa mga susunod na araw. Alanganin siya noon pero agad ko siyang hinalikan para mapa-oo siya. At pumayag naman siya. Alam kong sinabi ng doktor na huwag munang magpapabuntis dahil kakatapos ko pa lamang makunan.
hindi advisable. Sa unang pagkakataon ay hindi ako nakinig sa sinabi ng doktor ng mga oras na yon at hindi na ako naniniwala sa doktor dahil nung una ay sinunod ko naman ang lahat ng sinabi sa akin para maging makapit ang anak ko sa sinapupunan ko. Pero anong nangyari? Nakunan pa rin ako. Kaya lahat ng mga sumunod na galaw ko ay hindi ko na pinagbigay alam sa doktor. Hindi na rin ako nag-follow up check-up after kong makunan. Mas kilala ko ang katawan ko. Alam kong pwede ko pang puwersahin ang katawan ko para makabuo ako sa tulong ni Alan. Papadudot, hindi nga pala nalaman ni Alan na nabuntis ako ng asawa ko. Pinagpasyahan kasi namin mag-asawa na huwag ipaalam sa mga kamag-anak namin na buntis ako para hindi ako ma-stress at ma-pressure sa paglapit nila sa akin. Mabuti na lang pala at walang nakaalam sa ipinagbubuntis ko maliban sa amin ni Martin. Dahil doon ay madali kong nahatak si Alan para makibahagi sa plano ko na muling magpabuntis. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Palihim ang naging pagpunta ni Alan sa bahay. Wala namang nakapansin isa man sa mga kapitbahay o kamag-anak. Magaling magtago si Alan. Kaya nga siya ang nilapitan ko, alam ko noon na marami siyang naging karelasyon na pinagsasabay-sabay niya. At hanggang sa matapos sila ay hindi siya nahuli ng kahit na sino sa mga yon. Kaya sakto si Alan para sa plano ko. Sinabi ko pa sa kanya na naka-pills din ako, kaya hindi siya dapat matakot na mabuntis niya ako. Pero sa totoo lang ay hindi ako gumagamit ng pills. Gumagamit ako ng mga gamot na nakita ko sa Facebook para mabilis akong mabuntis. Kung tatanungin ninyo kung nakokonsensya ba ako sa mga ginagawa ko noon ay hindi. Dahil gusto ko na talagang magkaroon ng anak. Pakiramdam ko ay patas lang ang ginagawa ko dahil binawi sa akin ang anak ko ng walang pasabi. Bakit naman ako makokonsensya, hindi ba? At ang ikabubuti ng asawa ko ang priority ko. Sa loob nga ng isang buwan ay halos inaraw-araw ako ni Alan. Ilang beses pa sa isang araw, kahit pagod na ako at parang wala nang maibubuga, ay pinilit ko pa rin ang katawan ko. Kailangan kong mabuntis kahit na ano ang mangyari. Wala naman problema yon para kay Alan, bata pa siya at totoong ganado at puno pa ang enerhiya na meron siya. Sigurado ring mabilis kaming makakabuo lalo't bata pa siya. Saka hindi rin problema kung magiging kamukha niya ang mabubuo namin. Para na rin kasi silang kambal ni Martin dahil magkamukha sila mula sa kilay at korte ng mukha. Si Alan talaga ang pinakamagandang candidate para maging ama ng ipinagbubuntis ko na gusto kong mangyari. Kaya lang noong lumagpas na ang isang buwan ay hindi pa rin ako nabubuntis. Na-pressure ako at mas lalo lang na-stress nang kausapin ako ni Alan tungkol sa nangyari sa aming dalawa. Kaya na ba? Isang round pa. Ha? Okay ka lang ba? Kanina ka pa nakatulala dyan eh. Masyado ba kitang pinagod? Sabi sa'yo pang matagalan baterya ko. May iniisip lang ako. Huwag ka nang masyadong mag-isip dyan. Makakaapekto yan sa performance mo. Gusto mo pa ba? Nakailan na tayo ah. Kaya mo pa? Ako pa talagang tinanong mo. Aba syempre, may ibubuga pa to. Ikaw, meron pa ba? Meron pa naman. Ako pa ba? Kaya lang ano? Nakokonsensya na ako eh. Bakit? Bakit? Dahil kay Kuya Martin, syempre. Sabi naman sa'yo, wag mo nang isipin yun. Wala siyang malalaman. Maghuhugas lang ako ha. Tapusin mo na yung pag-overthink at konsensya mo. Tapos next round na tayo ha. Parang ayoko na ng ganito, Cyril. Ha? Paanong ayaw? Matapos mo akong patikimin ng langit sa kakaatras?
Gusto ko pa rin naman, kaya lang… Gusto mo naman pala eh. Yun ang mahalaga. Pero may isa pa akong gusto eh. Kaya pa yan ang baterya ko. Sabihin mo lang kung ano gagawin ko. Paano kaya kung maging tayo na lang? Bakit mo naman biglang naisip yan? Iba kasi yung connection natin sa kama eh. Naisip ko lang, ikaw pa lang yung na-experience ko na kakaiba. Sobrang kontento ako, ganun. Kaya nakakaselos nga si Kuya Martin eh. Kasi asawa ka niya. Makontento ka na lang sa ganito. Alam mo bang kapag magkarelasyon na, nababawasan na yung thrill sa kama. Mas maganda yung ganito. Patago. Mas masarap. Pangarap nga to ng mga kaedaran mo, di ba? Parang namimiss ko na kasi yung pakiramdam na meron girlfriend. Yung steady lang. Ayoko na ng papalit-palit ng babae. E di isipin mo na lang na girlfriend mo ko. Ganun na lang. Pero gusto ko tayo na talaga. Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Sabi mo naman napapasaya kita sa kama. Sabi mo mas magaling ako kaysa kay kuya. Ano pa bang ibang requirements mo para pumasa na ako bilang boyfriend mo? Mahal ko ang Kuya Martin mo. Hindi tayo pwede, Alan. Alam ko na alam mo kung ano tong pinasok mo. Hanggang kama lang tayo. Oo, alam ko nga pinasok ko. Pero pwede naman kasi magbago isip ko eh. Alam ko na sinabi ko sa'yo nung una na gusto kong ikama lang kita. Pero habang tumatagal, nagbago feelings ko eh. Hindi yan uubra sa akin. Kasal kami ng Kuya Martin mo. May annulment naman. Mahal ko nga si Martin. Kaya hindi pwede. Ni minsan ba hindi ka na-attract sa akin? Ay. Alam mo naman siguro yung tungkol sa suicidal tendencies ng Kuya Martin mo, di ba? Oo, alam ko. Ako pa nga yung unang nakahuli sa kanya nung nagtangka siyang magbigti. Di ba? Nagtulungan pa nga tayo para maibaba siya sa kisame. Kaya mo pa bang makita ulit yon? Hindi ko kaya. Ayoko ng pagdaanan ulit yun. Kapag nalaman niyang may nangyayari sa atin, pwedeng matagpuan na naman natin siya sa kisame. Sige ka. Baka lang kasi… Nakakaya ba ng konsensya mo yon? Lalo't pinagtapos ka niya ng pag-aaral? Pati mga luho mo tuwing Pasko sagot niya. Sobrang bait ng Kuya Martin mo sa'yo. Tapos gaganunin mo siya? Wala akong alam sa mga nangyayari sa kabilang buhay. Pero malakas ang kutob ko. Kahit ando na ang Kuya Martin mo, baon pa rin niya ang galit niya sa'yo. Kapag nalaman niya na tinuhog mo ang mahal niyang asawa. Huwag ka namang ganyan, Cyril. Sinasabi ko lang sa'yo ang pwedeng mangyari. Oras na malaman ni Martin ang tungkol sa ginagawa natin. Ikaw naman tong nang akit sa akin eh. Pero tumuka ka, di ba? Sa tingin mo, kanino siya masigit na magagalit? Ay, tama ka. Kaya nga ilihim na lang natin to. At least nag-e-enjoy pa rin naman tayo, di ba? Ayaw mo nun? Nag-e-enjoy ka na, pwede ka pang makipagrelasyon sa iba. Hindi naman ako stricto, mature naman ako mag-isip. Walang problema sa akin kung makikihati ako sa girlfriend mo. Ayoko na. Hindi ko to pwedeng gawin kay Kuya Martin. Tapusin na natin to. Hindi na kaya ng konsensya ko eh. Inis na inis akong nakatitig kay Alan matapos niyang sabihin yon. Bakit umatras na lamang siyang bigla? Hindi pa ako tapos sa kanya at hindi pa kami nakakabuo. Sa inis ko ay pinagtabuyan ko siya palabas ng bahay. Napaiyak na lamang ako dahil parang walang pinuntahan ang efforts ko para mabuntis. Bumalik ako sa kwarto para mahiga dahil pakiramdam ko ay nanghina ako sa mga nangyari. Patuloy lamang ako sa pag-iyak hanggang sa bigla kong naramdaman na umiikot ang paningin ko. At bigla ay naduwal ako. Nagmadali akong sumuka sa banyo at noong natapos ako ay napangiti ako. Nagpahinga ako at kinabukasan agad kong nilabas ang isang pregnancy kit mula sa cabinet ng banyo at doon ay nakumpirmang buntis nga ako. Wala akong kasing saya noon pero agad kong naisip si Alan. Malalaman at malalaman itong buntis ako lalo't hindi ko naman nakakasama si Martin. Kaya nakaisip ako ng plano.
Pinabalik ko si Alan sa bahay para kausapin. Ayaw na sana niyang harapin ako pero sinabi kong buntis ako at doon siya natakot. Minanipula ko pang muli si Alan at nagkunwaring natatakot ako sa ipinagbubuntis ko. Maski siya ay nadamay sa takot ko. Mas lalo siyang nabaon sa konsensya at natakot sa responsibilidad. Sinabi niyang hindi pa siya handang maging isang ama. Lihim akong napangiti. Sinabi ko na ipapalaglag ko ang nabuo namin dahil pauwi na si Martin. Agad naman siyang pumayag. Sinabi niyang mag-ingat ako sa gagawin ko para hindi malaman ni Martin. Tumango lamang ako at saka pinaalis na siya. Nagmadali naman siyang umalis ng bahay at mula noon ay iniwasan na niya ako. Pagkatapos noon ay tinawagan ko si Martin para pauwiin. Minanipula ko rin ang asawa ko na magmadali siyang umuwi. Mabilis naman pumayag ang asawa ko at sinabing gagawa siya ng paraan para makauwi agad. Para makasama ako dahil lungkot na rin daw siya sa barko. Napangiti akong muli, Papa Dudut, parang pinapayagan ng langit na buuin ang mga plano ko. Parang sa unang pagkakataon ay pumapanig sa akin ang tadhana. Makalipas lamang ang 2 linggo ay umuwi si Martin para sa ilang linggong bakasyon. Makakatulong yon para hindi magtaka si Alan kapag pinaalam na namin sa lahat na buntis ako. Iisipin niyang nakabuo kami ni Martin habang nagbabakasyon ang asawa ko sa Pilipinas. Sa wakas, nayayakap na kita. Payakap nga ulit. Huwag masyadong mahigpit. Baka maipit si baby. Maingat ako. Hayaan mo lang na mayakap kita. Namiss talaga kita eh. Ang lungkot kasi sa barko. Ang lungkot din naman dito. 2 lang kami ni baby na magkasama. Hayaan mo. Mag-iipon ako ng maigi para hindi ko na kailangan sumampa ulit sa barko. Tatapusin ko lang yung kontrata ko ng 1 taon. Tapos, magkakasama-sama na tayo ng matagal. Magnegosyo na lang tayo. Mas gusto ko talagang kasama ka rito. Ayoko nang mahiwalay sa'yo. Ayoko rin naman na mahiwalay sa'yo. Kahit lagi tayo nakakapag-video call, kulang pa rin eh. Gusto ko na nahahawakan kita. Lalo kapag maumbok na tiyan mo. Gusto ko masubaybayan yun. Oo nga pala. Nagpunta ako sa doktor last week. Oh, ano sabi? Nalaman ko na mali pala yung bilang ng doktor sa buwan ng pagbubuntis ko. Nung nagpa-check up tayo, 1 linggo pa lang pala akong buntis. Ay teka, wala pa atang 1 linggo. Ha? Pwede palang malaman na buntis ka na kahit 1 linggo pa lang? Oo naman. Maganda na ang teknolohiya natin ngayon. Kahit nga siguro 1 araw pa lang akong buntis, madedetect na agad eh. Ano ba yan? Kala ko pa naman malapit na kami magkita ni baby. Matatagalan pa pala. Magkikita pa rin naman kayo. Na-adjust lang yung buwan. Mabuti na lang. Nagpa-check up ka pala nitong huli. At least na-monitor natin ng tama yung pagbubuntis mo. Kaya nga eh. At least sumaba pa yung time ko para mag-practice ng pag-iri ko. Para hindi naman nakakahiya kung wala ako sa tono. Kailangan pala nasa tono ang pag-ire. Oo, kailangan. Nire-rate ni Doc at ng mga nurse ang pag-ire pag nagle-labor. Tsaka baka pogi yung doktor na magpapaanak sa akin. Nakaka-turn off yun kung sintonado ako, di ba? Uy, nakakaselos naman yun. Akala ko ba ako lang ang gwapo sa paningin mo? Hindi naman tumabiro. Para sa akin, ikaw lang talaga. Ano ka ba? Akala ko naman nagbibiruan lang tayo rito. Sorry na, kinabahan lang ako. Munti ka na ako ma-insecure eh. Pasensya na. Oo nga pala, maiba ako. Dumaan ba rito si Alan nung wala ako? Ha? Hindi ah. Bakit mo naman naisip yan? Sabi ko kasi sa kanya, nadaan-daanan ka rito sa bahay habang wala ako. Para may kasama ka. Nag-alala kasi ako sa'yo ng gusto, lalo't mag-isa ka lang dito. Hindi naman siya dumaan ni minsan. Alam mo naman yung pinsan mo na yun. Lagi na lang ng bababae. Busy yun. Bata pa kasi siya kaya mainit pa ang dugo. Pero oras na makakilala siya ng tulad mo, baka diretso altar na yun.
Nasa lahi pa naman namin na kapag na-inlove na, yun na talaga. Loyal na kami sa isa. Nako, malabong mag-settle down yung pinsan mong yun. Mahaba pa ang panahon na hihintayin bago mauma yun sa pambababae. Wala ka naman tiwala sa lahi namin. Ako nga no, kabataan ko, babaero talaga ako. Pero nung nakilala kita, ayoko na sa iba. Kaya sigurado ako na ganun din si Alan. Lodi kaya ako nun. Change topic na nga. Oh, pa-change topic. Eh kasi naman, nai-imagine ko yung pambababae mo bago mo ako nakilala. Parang gusto ko tuloy toyoin dahil sa selos. Ay nako, wag. Kakauwi ko lang. Toyo ka agad na yung pambababad mo sa akin. Wag ganun. Namiss ko ang adobo, pero hindi ang toyo mo. Alam mo kung paano mawala ang toyo ko? Paano? Halika sa kwarto. Ituturo ko sa'yo. Teka, hindi ba makakasama sa baby natin yung gusto mo? Pwede pa naman madaganan to. Hindi pa naman nakausli pusod ko eh. Nagpahatak naman si Martin papasok ng kwarto at doon ay may nangyari sa amin. Wala akong kasing saya na makasamang muli ang asawa ko pero lalong umangat ang saya ko nang maisip na buo na kaming pamilya. Magkakaanak na kami kahit na hindi siya ang totoong ama. Hindi naman niya alam. Ang importante ay nabuo sa sinapupunan ko. Umiwas na ng tuluyan si Alan at pinagtataka yon ni Martin pero pinaintindi ko na lamang kunwari sa asawa ko na hindi naman palagi ay close silang magpinsan. Doon pa lang ay natigil sa kakaisip ang asawa ko sa nangyaring paglayo ni Alan. Hindi ko alam kung anong swerte ang dala ni Alan pero sobrang kapit ng bata. Naging sobrang smooth ang pagbubuntis ko. Nang mailabas ko na nga ang anak ko ay napansin agad ni Martin na kamukhang kamukha niya ito. Lalo na raw sa kilay at hugis ng mukha. Natawa na lamang ako at sinabing malakas ang lahi niya. Hindi siya naghinala. At kahit 2 taon na ang nakakalipas, wala pa rin siyang kaalam-alam na hindi niya anak ang iniluwal ko. At wala akong balak ipaalam yon sa kanya. Maswerte nga rin ako kasi nag-ibang bansa na si Alan. Mas lalo kaming nawala ng pagkakataon na magkita at mas napadali ang pagkawala ng konsensya sa pagitan namin. Masaya na ako lalo't kasama na namin ng anak ko si Martin. Hindi na nga muling sumampa si Martin sa barko at nanatili na lamang sa Pilipinas kasama ko. Ngayon ay pinaplano naming magkaroon pa ng isa pang anak. Pero nahihirapan na ako dala ng edad ko at maswerteng naihabol ko talaga ang panganay namin, ang anak ni Alan, na buong buhay ko hanggang sa kabilang mundo ay walang ibang kikilalaning ama kundi si Martin. At araw-araw kong ipinapanalangin na ipaubaya na sa akin ang lihim na yon. Nangako akong magiging mabuting ina at asawa bilang kapalit. Nga po pala, sinadya ko pong ibahin ang mga pangalan ng mga taong naging bahagi ng kwento ko. Gusto ko lamang pong makasigurado na may tatago ang pagkakakilanlan namin kahit papaano. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Isa po ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig sa Barangay LS. Sana'y mabigyan ng tsansa na maitampok ang aking kwento. Muli maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong kabarangay, Cyril. Ang sabi nila dapat daw ay palagi tayong malaya na i-express ang pagmamahal na nararamdaman natin. Hindi dapat nabibigyan ng limitasyon ng bawat galaw pagdating sa isang relasyon. Pero paano nga kung may sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin at kailangan na lang nating sumunod sa kung saan patungo ang relasyon na meron tayo? Hanggang kailan nga ba tayo dapat maniwala sa salitang pagmamahal? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maylene, 32 years old at nagtatrabaho bilang internal auditor sa isang kumpanya dito sa Alabang. Matagal na akong avid listener ng Barangay LS 97.1 at etong programa ninyo talaga ang pinaka-paborito ko sa lahat. May mga kwento ng buhay kasi kayong ine-ere na minsan ay nakaka-relate ako. Tapos ay naiiyak pa ako sa madramang parte. Mababaw din kasi ang luha ko at gustong gusto ko rin ang mga payo na ibinibigay ninyo sa inyong mga letter sender. Kaya naman kayo rin talaga ang naisipan kong sulatan para kwentuhan at hinga ng payo tungkol sa problema ko sa buhay.
Pangalawa ako sa 5 magkakapatid at maagang nag-asawa ang panganay na kapatid namin. Kaya hindi niya natapos ang kolehiyo. Ako naman nang magsimula sa college hanggang sa makapagtapos ay walang ibang inisip kung hindi ang responsibilidad ko bilang breadwinner ng pamilya. Wala na kasi akong tatay at ang nanay ko naman ay nagtatrabaho sa isang factory ng soft drinks kaya hindi rin ganong kalaki ang kinikita niya. Nang makapagtrabaho na nga ako ay masyado akong nag-focus sa career at responsibilidad ko. Mabuti na lamang at naging maayos ang lahat sa pamilya namin hanggang sa napagtapos ko na ang 2 ko pang kapatid. Tinutulungan na rin nila ako noon sa mga gastusin sa bahay pati na rin sa pag-aaral ng bunso naming kapatid. Nang ma-promote ako sa trabaho at kinailangan ng magtrabaho at ma-assign sa ibang lugar ay umupa ako ng apartment na malapit sa opisina namin, Papa Dudut. Ay, ang tagal namang iserve ng in-order kong pagkain. Nagugutom na ako. Sana pala sa ibang restaurant na lang ako nag-dine-in, hindi dito. Maylin? Noah? Nakakatuwa nakita kita dito. Kumusta ka na? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ka na? Ayos lang din naman ako. Pwede bang makishare ng table sa'yo? O may hinihintay ka na kasama? Wala naman akong ibang kasama. Okay lang na mag-share tayo ng table. Salamat. Upo na ako Grabe. Ang tagal na rin mula nung huli tayo nagkita. Oo nga eh. Pagka-graduate natin ng college, nawalan na rin ako ng balita sa'yo. Nagtrabaho din kasi ako abroad. 6 na buwan lang pagkatapos ng graduation natin. Ang bilis lang din kasi naasikaso ng mga papeles ko kaya nakaalis kaagad ako ng bansa. Talaga? Gano'ng katagal ka nagtrabaho sa abroad? Saglit lang din naman, mga 3 taon lang. Pagkatapos ng kontrata ko, hindi na ako nag-renew. Ang hirap din kasi magtrabaho sa ibang bansa eh. Hindi ko kinaya yung pagiging homesick ko nun. Kahit siguro ako mapapauwi na maaga pag sinubukan ko magtrabaho abroad. Ang hirap kaya na malayo sa pamilya na matagal. Buti sana ko nasa ibang probinsya dito sa Pilipinas eh. Kapag may emergency at kailangan mo silang puntahan, hindi ka masyado mahihirapan. Kaya nga hindi na talaga ako nag-renew ng kontrata ko. Pero maiba ako. Ang laki na talaga ng pinagbago mo ngayon ha. Mas lalo kang gumanda. Uy, hindi naman. Grabe ka ha. Ikaw naman, bolero ka pa rin hanggang ngayon. Alam mo naman na hindi ako bolero. Oo, alam ko. Pero ikaw din naman, ang laki na rin ng pinagbago mo. Hindi na ikaw yung patpati na Noah na kilala ko dati. Medyo na-addict din kasi ako sa pag-workout lalo na nung nagtatrabaho pa ako sa ibang bansa. Yun bali yung ginagawa ko kapag nai-stress ako o kaya na-homesick. Hanggang ngayon, kahit dito na ako sa Pilipinas nagtatrabaho, hindi na nawala yung workout routine ko. Nice! Ang ganda talaga ng resulta sa katawan mo. Salamat. Malaki rin talaga yung naitulong ng workout sa akin lalo na nung mga panahon na nung kakahiwalay pa lang natin. Sorry Noah. Hindi rin naman naging madali sa akin yung hiwalayan natin eh. Matagal naman nang nangyari yun, tsaka mas naiintindihan ko na lahat ngayon na hindi na tayo mga estudyante. Ay, teka, bakit nga pala mag-isa ka ngayon dito sa restaurant? May kasama talaga dapat ako kaya lang hindi niya ako sinipot. Boyfriend mo? Naku, hindi. Wala akong boyfriend. Kaibigan ko kasama sa opisina. Ikaw, may kasama ka ngayon? Wala rin akong kasama na darating ngayon. Okay. Mag-isa ka rin. Pero girlfriend meron? Wala akong girlfriend. Huwag kang mag-alala, single ako. Kaya walang mga away sa'yo kahit sino pang makakita sa ating dalawa dito sa resto. Papadudot nang makapagtapos ng pag-aaral ang 2 kapatid ko at nakakatulong na sila sa mga gastusin sa bahay, doon na nagsimulang gumaan kahit paano ang buhay namin. Hindi na nga rin namin noon pinagtatrabaho sa factory si nanay kasi minsan na siyang inatake ng mild stroke sa trabaho. Mabuti na lamang at naisugod kaagad siya sa ospital at mabilis siyang nakarecover.
Matapos nga po ang insidente ay nagkasundo kami na sa bahay na lamang siya. At nang magsimula na nga na gumaan ang buhay namin ay doon ko naisip na siguro'y oras na para sarili ko naman ang maging masaya. Si Noah nga pala ang first love ko. Pareho naming first time na pumasok noon sa isang relasyon. Magkaklase kami sa isang minor subject noong second year college hanggang sa maging magkaibigan kami. At naging magkaibigan. Kaya lang ay naghiwalay kami sa pagtungtong namin ng fourth year dahil sa stress ako sa pag-aaral at part-time job ko. Habang nag-aaral kasi sinasabay ko na ang mag-part-time na trabaho sa isang maliit na opisina sa amin bilang encoder. Pakiramdam ko noon ay hindi na ako nagiging fair sa relasyon namin dahil nawawala na ako ng time kay Noah. Kaya naman binitawan ko na siya. Wala talaga kaming naging maayos na closure dahil ayaw niyang tanggapin ang pakikipag-break ko sa kanya noon. Hanggang sa napagod na lamang din siya na habulin, suyuin at subukan na ayusin ang natapos naming relasyon noon. Pero sa muli naming pagkikita pagkatapos ng ilang taon ay nagsimula ang pagbalik ng closeness namin sa pamamagitan ng pagchat-chat at tawagan sa isa't isa. At sa kabila nga ng nalaman ko tungkol sa kanya ay hinayaan ko pa rin na muli siyang pumasok sa buhay ko. Inamin kasi sa akin ni Noah na may anak na siya at kasal siya sa nanay nito pero 2 taon na raw silang magkahiwalay. Papa Dudut. Uy, Maylin. Thank you sa pagsama mo sa akin na mag-grocery ngayon, ha? Wala yun. Hindi rin naman ako busy kaya okay lang na samahan kita dito. Wala ba kayong lakad ngayon ng boylet mo? Ha? Sinong tinutukoy mo? Ito naman maang-maangan. Kunwari pa to. Isa lang naman yung boylet mo na lagi mong kinakwento sa akin. Yung first and last ex-boyfriend mo, girl. Ah, si Noah. Siya nga, wala nang iba. So, bakit hindi nga kayo magkasama ngayon? Kasi di ba kapag weekend, lagi kayong may lakad? May ibang lakad siya ngayon. Kapag ganitong unang linggo ng buwan, busy talaga siya sa family niya. Oh, I see. Pero, boyfriend mo na ba siya? Naku, hindi pa, no? Oh, hindi nga. Hindi pa pero malapit na? Hindi ko alam. Pa-demure ka pa dyan. Alam ko naman kung saan papunta yung ligawan na yan. Pero mukha naman siyang mabait sa picture at sa mga kwento mo. Ang tanong, mahal mo na ba ulit? Ang showbiz ang tanong mo, ah? Ganun talaga. Kaibigan mo ako eh. Ay, teka. Di ba boylet mo yon? Ha? Nasaan? Ayun no. Nasa malapit sa cashier. Si Noah nga. Tara, lapitan natin. Noah! Oh, Maylin. Anong ginagawa mo rito? Sinamahan ko si Jello na mag-grocery dito. Ito nga pala, siya yung kaibigan at office mate na kinukwento ko sa'yo. Jello, si Noah nga pala. Hi Noah. Ang gwapo mo pala sa personal. Salamat. Ano palang ginagawa mo dito? Bumili lang ako ng ice cream kasi nag-request yung anak ko. Kasama niya si nanay sa parking nitong grocery. Hinihintay nila ako. Talaga? Nandyan lang sila sa parking? Oo. Pauwi na rin dapat kami kaso nakalimutan naming isama tong ice cream sa mga pinamili namin kanina. Kaya ako na lang yung bumalik para bumili. Maylin, mauna na ako ha. Baka naiinip na sina Jillian tsaka si nanay sa kotse. Okay sige. Ingat kayo pa uwi. Salamat. Tawagan na lang kita mamaya. Bye. Sige Jello, alis na ako. Ingat kayo! Girl, may anak na pala boylet mo? Ay, oo. Hindi ko pala nakwento sa'yo yung tungkol doon. Pero matagal na silang hiwalay nung nanay nung bata. Hindi naman siguro sila kasal, no? Kasal. Kasal pero annulled na yung kasal, tama? Hindi. Hindi pa. Nako, ibig sabihin pala, magiging kabit ka lang ng boylet mo kapag sinagot mo siya. Uy, grabe ka, hindi naman. Matagal naman na silang hiwalay ng babae.
Nag-uusap na lang sila tungkol sa bata. Pero kasal pa rin siya, girl. Kaya real talk lang ha, magiging kabit ka pa rin niya. Bakit daw hindi ba sila nagpapaanal? Sinubukan nila kaya lang, hindi rin inapprove sa korte. Kasi wala raw sapat na dahilan para mapawalang bisa ang kasal nila. Naglabas na nga raw sila ng malaking pera nun pero nasayang lang. Kaya hindi na nila muna prioritize ang tungkol sa pagpoproseso ng annulment. Ang hirap din pala ng sitwasyon mo. Kahit maging boyfriend mo na siya, hindi mo pa masasabi na sa'yo lang talaga siya. Kasi nakatali pa rin siya sa kasal nila nung nanay ng anak niya. Kaya, sorry ha. Pero sa mata ng iba, lalo na sa mga taong nakakakilala sa kanya, magiging kabit ka lang talaga ni Noah. Papadudot, ikinasal si Noah sa ex-wife niyang si Faye noong ipinagbubuntis pa lamang nito ang anak nila bago pa man siya umalis ng bansa noon para magtrabaho. Ang sabi niya, 2 buwan pa lamang silang magkarelasyon nang mabuntis niya ito kaya wala na siyang nagawa nang ipakasal silang dalawa ng mga magulang nila. Pero nang bumalik si Noah sa Pilipinas at muli silang nagsama bilang mag-asawa ay 2 taon lang ang itinagal noon. Noong naramdaman nilang dapat nang tapusin ang namamagitan sa kanila. Hindi raw kasi talaga silang magkasundo kaya nagdesisyon na silang maghiwalay. Pagkatapos nga ng ilang pagchat-chat at tawagan na ginawa namin nila Noah ay nagkasundo kaming magkita o sabihin na nating mag-date. Sa unang date namin, Papadudot, ay puro tungkol sa nakaraan na napagkwentuhan naming dalawa. Hanggang sa napunta nga sa natapos naming relasyon. Sinabi ni Noah na hanggang sa mga oras na yon ay mahal niya pa rin ako. At ako raw ang first love niya. Humingi siya ng isa pang pagkakataon para sa aming dalawa at sinabi ko naman na handa akong ibigay yon. Pero wag muna kaming magmadali. Marami na rin ang nagbago sa aming dalawa sa muling pagtatagpo ng landas namin, Papadudot. Pero nang bigyan ko ng pagkakataon na muli naming makilala ang bagong version ng isa't isa, alam ko na hindi yon magiging madali para sa amin. Lalo na nga, Papadudot, at kahit hiwalay na si Noah sa nanay ng anak niya, nananatili pa rin siyang nakatali dito dahil hindi pa napapawalang bisa ang kasal nilang dalawa ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nagtagal, Papadudot, tuluyan ko nang muling binigyan ng isang pagkakataon ang naputol naming relasyon ni Noah. Naging porsigido rin kasi siya sa panliligaw niya sa akin at nanumbalik din lahat ng kilig at pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya noon. Hindi ko na ipinagdamot pa ang second chance sa aming dalawa at pakiramdam ko noon ay hindi ko yon pinagsisisihan dahil palaging pinaparamdam ni Noah sa akin ang pagmamahal niya. Ma-effort din siyang boyfriend kasi kahit magkaiba kami ng schedule at rest day sa trabaho ay gumagawa siya ng paraan para matuloy ang date naming dalawa. Pinupuntahan niya ako sa place ko o kaya ay sa opisina pagkatapos ng trabaho niya. Magkasama din kami palagi kapag off niya sa trabaho at madalas na nagmo-movie marathon lang kami sa bahay. Pagkalipas nga ng ilang buwan sa relasyon namin ay nagdesisyon kami ni Noah na magsama sa isang apartment na parehong malapit sa pinagtatrabahuhan namin, Papadudot. Ang konti lang pala ng dala mong gamit dito sa nilipatan yung bahay ni Noah. Hindi naman kalakihan tong titirhan namin, kaya hindi na ako masyado nagdala ng maraming gamit. Uy, malaki na ang bahay na to para sa 2 tao, no? May second floor at terrace pa. Tapos ang luwag pa ng garahe sa labas. Ang swerte nga namin eh, kasi ang mura lang ng upa rito. Balik kakilala ni Noah yung may-ari nito na nakatira na ngayon sa ibang bansa. Kaya sa rawalan tumira at pamahayan pa ng mga kung ano-ano, pinaupan na lang sa amin para maalagaan na rin. Ang swerte nyo nga.
Sakto na to sa inyo kahit magkaanak pa kayo ng 5. Anong anak ang pinagsasasabi mo? 5 pa talaga ah. Girl, magsasama na kayo sa iisang bahay na parang mag-asawa ng boyfriend mo. Kaya hindi imposible na mangyari yun. Pero wala pa naman yun sa plano namin eh. Ni hindi nga namin yung pinag-uusapan. Matanong ko lang, gumagamit ba kayo ng proteksyon kapag, alam mo na, Madalas oo. Pero may mga oras na hindi. kita mo na? Kaya posible pa rin na makabuo kayo, lalo na ngayon na magsasama na kayong dalawa. Kung mangyari man yun, wala naman ako nakikitang masama. Sabi mo nga, magsasama na kami na para mag-asawa. Magsasama na kayo na parang mag-asawa kahit alam natin na may asawa pa rin siyang iba. Jello? Mapupunta na naman ba sa topic na yan yung usapan? Sabi ko naman sa'yo matagal na silang hiwalay ni Faye. Hindi lang talaga nila priority na i-process ang annulment sa ngayon. Hindi sa ayaw nilang mapawalang bisa yung kasal nila. Ayaw lang muna nila maglabas ng malaking pera. Sorry na open ko pa ulit yung tungkol doon. Sa totoo lang kasi, ako yung medyo nahihirapan sa sitwasyon mo kaya ayun, di ko mapigilan sarili ko na magsalita tungkol doon. Maiba ako, kumusta ba kayo ng anak ni Noah? Hindi ko pa nakikilala o nakikita ng personal yung anak niya, pati yung nanay niya. Ano? Talaga ba? Oo. Girl, halos 1 taon na kayo ng boyfriend mo at eto na nga, magsasama na kayo pero hindi ka pa niya naipapakilala sa pamilya niya? Ay, oo nga. Paulit-ulit. Sorry naman, nagulat lang talaga ako. Akala ko may meet and greet with the fam nang naganap. Hindi naman na kasi kayo mga bata para hindi ka pa niya ipakilala sa pamilya niya. Wala pa nga nangyayari na ganun kasi ang sabi niya, ayaw pa raw ni Faye na may makilalang ibang babae ang anak nila. Ayaw niya kasi umaasa pa siya magkakabalikan pa sila ni Noah? Hindi naman sa ganun. Siguro kasi ayaw niya lang mabigla yung bata. Kung si Noah lang ang masusunod, matagal na raw niya akong gustong ipakilala sa anak niya. Pero syempre, bilang respeto sa nanay ng bata, nagkasundo sila na wag na lang muna. Bakit naman kahit sa nanay ni Noah hindi ka pa maipakilala? Conservative at religious kasi yung nanay niya. Tsaka hanggang ngayon, umaasa pa rin na magkakabalikan pa sina Noah at ex-wife niya. Naniniwala daw siya na ang 2 taong pinagbuklod ng simbahan hindi kailanman dapat na paghiwalayan ng sinumang tao o anumang dahilan. Grabe girl, ako ang nahihirapan sa sitwasyon mo. Pero alam ko naman na masaya ka at sigurado ako na mahal ka ni Noah. Kaya susuportahan ko pa rin mga desisyon na ginagawa mo para sa ikagaganda ng relasyon nyo. Papadudot, buo naman talaga ang desisyon ko noon sa pagpayag ko na magsama na kami sa isang bubong ni Noah. Alam ko kasi na doon namin mas lalong makikilala ang isa't isa tapos ay seryoso na rin talaga ako sa relasyon naming dalawa. Nasa tamang edad na rin kami para gumawa ng ganong desisyon kaya wala akong nakikitang kahit na anong problema. Isa pa ay malapit talaga yung kinuha naming bahay sa mga trabaho namin. Noong umpisa ay nanibago ako noong magsama kami ni Noah. Ang laki din ng adjustment sa part ko kasi kahit paano, nagbibigay pa rin ako ng panggastos kina nanay noon. Si Noah din ay regular na nagbibigay ng sustento sa dati niyang asawa para sa anak nila. Umuwi din siya sa bahay ng nanay niya tuwing unang linggo ng buwan at 1 linggo siyang nananatili doon kasama ang anak niya. Pero hindi naman kasama ang dati niyang asawa doon dahil may sarili na itong bahay sa natitirang 3 linggo sa 1 buwan. Yon ang oras na sa akin siya at ako lang ang kasama ni Noah. Ganon ang naging setup namin, Papa Dudut. Ang bango naman ng naaamoy ko. Be, nakauwi ka na pala. Sorry kung medyo na-late ako ha. Na-traffic na naman ako. Okay lang. Friday kasi ngayon kaya traffic talaga. Mabuti na nga lang rest day ko tuwing Biyernes. Kaya hindi ko na-experience yung ganyan traffic.
Naiinggit nga ako sa rest day mo eh. Friday at Saturday. Sana nga hindi na magbagong schedule ko hanggang katapusan ng taon eh. Ang hirap pa naman mag-adjust ng gising kapag biglang nagpalit. Hindi na magbabago yan. Sure ako hanggang matapos ang taon, same pa rin sked mo. Tsaka di ba sabi mo, kapag maganda ang performance mo sa trabaho, mas nauuna ka makapili ng magiging schedule ng shift mo? Oo, ganun nga ang setup sa amin. Pero may mga pagkakataon din na nauunahan ako ng ibang may mas magandang performance at attendance sa trabaho. Ah, maupo ka na pala dyan. Patapos na rin ako dito sa niluluto kong chicken and pork adobo. Sabi ko na favorite ko yung naaamoy ko eh. Masisira na naman diet ko nito. Di ba ang usapan tuwing Biyernes walang magda-diet? Ay, oo nga pala. Babawiin ko na lang sa workout ko to bukas bago ako pumasok sa trabaho. Upo na ako ah. Sige lang, Napagod ako sa pagdadrive kanina. kumuha ka na rin ng kanin mo kasi mainit-init pa yan. Yun, mapaparami talaga kain ko nito. Ready na tong adobo. Ilalagay ko na dyan sa mesa. Lalo akong nagugutom, partida ha. Amoy pa lang yan ang adobo mo. Siguraduhin mo lang na itataob mo yung kaldero natin ha. Sinarapan ko talaga tong luto ko. Salamat be ha. Buti na lang konti lang kinain ko nung lunch namin kanina. Pero be, hindi talaga ako makaget over. Amoy pa lang kasi talaga nitong niluto mo, alam kong sobrang sarap na eh. Ikaw kaya ang reyna pagdating sa chicken and pork adobo? Tuwing nagluluto kasi ako, lagi kong nilalagyan ng secret ingredient. Ano bang secret ingredient ang nilalagay mo be? 2 galon ng 100% na pagmamahal ko. Kaya naman pala sobrang sarap talaga eh. Tamang-tama yung timpla tapos yung karne napakalambot. Sigurado ako kapag natikman to ng anak ko, magugustuhan niya rin to. Pareho kami ng paboritong ulam nun eh. Ang dami palang namana sa iyo ng anak mo, no? Oo be, bukod sa kamukha ko siya, marami rin kaming pagkakatulad pagdating sa ugali. Mukhang magkakasundo rin kaming dalawa. Halos pareho lang din tayo ng ugali eh. Kailan mo pala ako balak ipakilala sa kanya? Darating din tayo dyan. Hinihintay ko lang na pumayag si Faye na makilala ka nung bata. Huwag kang mag-alala, medyo nakukwento naman na kita sa kanya eh. Talaga? Oo, Ano namang kinukwento mo sa anak mo tungkol sa akin? nakwento ko sa anak ko may special na babae sa buhay ko na laging nagpapasaya sa akin bukod sa kanya. Excited na nga rin siya na makilala ka eh. Ang sabi ko sa kanya, sa susunod magkikita rin kayo. Kaya huwag kang mag-alala be. Darating din yung oras na maipapakilala na kita sa anak ko. Papadudot pakiramdam ko noon ay hindi pa talaga ako tuluyang nakakapasok sa buhay ni Noah. Oo, magkasama na kami sa isang bubong at para bang mag-asawa na rin ang turingan. Pero kasi ni minsan ay hindi niya pa ako napakilala sa anak o sa nanay niya. Ang sabi pa ni Noah, ayaw pa rin ng dati niyang asawa na ipakilala ang bata sa bago niyang karelasyon. Ayaw daw nito na makakilala basta-basta ang bata ng kung sino lang na babae sa buhay niya. In-explain naman ni Noah kay Faye na hindi ako basta sino lang sa buhay niya. Pero sa huli nirespeto niya pa rin ang desisyon nito na huwag muna akong ipakilala sa anak nila bilang bagong karelasyon niya. Bukod sa anak ni Noah ay hindi ko pa rin noon nakikilala ang nanay niya. Relihiyosa at konserbatibo daw kasi ang nanay niya at malaki daw ang respeto nito sa kasal at simbahan. Para sa nanay ni Noah, sagrado ang kasal at malaking kasalanan kung tuluyang mapapasawalang bisa ang kasal nila. Ilang beses nga rin daw nitong sinubukan na pag-ayusin sina Noah at Faye pero sa huli, hindi na raw talaga sila magkasundo. Kaya pareho na silang nagdesisyon na huwag nang magkabalikan, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sinubukan naman daw ni Noah at Faye noon na mag-file ng annulment para tuluyang mapawalang bisa ang kasal nila. Pero na-deny lamang yon sa korte dahil hindi raw naging sapat ang rason nila para maaprubahan ang annulment nila. Malaki rin ang nalabas nilang pera noon pero nasayang lang dahil kasal pa rin sila matapos ang lahat ng mga ginastos. Kaya naman mula noon ay hindi na muna nila pinag-usapan ang tungkol sa annulment.
mas marami rin silang dapat na i-prioritize pagdating sa mga gastusin, lalo na para sa anak nilang si Jillian. At bago rin ako nagdesisyon noon na sagutin si Noah, ilang beses kong pinag-isipan ang magiging lugar ko sa buhay niya. Bukod sa kasal pa siya sa dati niyang asawa ay wala naman akong masyadong naging problema sa kanya dahil halos lahat ng bagay ay napagkakasunduan naming dalawa. Kaya naman hindi ko na rin napansin noon na lumipas na ang mahigit na 3 taon sa relasyon naming dalawa. At sa paglipas ng panahon ay doon na ako nagsimula na maghanap sa relasyon naming dalawa. Doon ko na napansin na para bang may mali na sa setup namin ni Noah. Oh girl, tapos ng shift mo ah. Bakit nandito ka pa sa office? Hinihintay ko yung tawag ni Noah eh. Mag-grocery kasi kami dapat ngayon bago umuwi ng bahay. Unang linggo nga pala ngayon ng buwan, kaya nakaschedule siya ron sa anak niya. Oo, pero dahil Sunday na ngayon, ihahatid niya na lang dun sa bahay ni Faye yung bata bago niya ako puntahan dito sa opisina. Nung Monday pa sila magkasama ng anak niya dun sa bahay ng nanay niya. Upo na nga muna ako dito sa tabi mo. Sabay na ako sa'yo paglabas mamaya pagdating ni Noah. Tumatawag si Noah. Sagutin ko lang saglit to ah. Sige lang girl. Hello, Be? Nasaan ka na? Be, sorry. Ngayon lang ako nakatawag. Papunta na ako dyan. Papunta ka pa lang? Oo, kasi kakahatid ko lang kay Jillian sa bahay ni Faye. Di ba kanina ka pa nag-chat sa akin na on the way na kayo ni Jillian sa bahay niya? Oo. Ibig sabihin ba, nagtagal ka pa sa bahay niya kanina? Hindi be, hindi ako nagtagal. Saglit lang kami ni Jillian doon. Bago kasi kami makarating sa bahay ni Faye, may nadaanan kaming bagong bukas na coffee shop. Gusto ni Jillian na dumaan muna kami ron. Nag-take out lang kami kasi nga may lakad pa tayong dalawa. Umorder kayo ng pagkain para may pasalubong ka sa ex-wife mo. Pasalubong ni Jillian yun sa mami niya. Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. O sige na, basta papunta na ako. Hintayin mo na lang ako. Ano pa ba magagawa ko? Mag-ingat ka sa pagdadrive. Bye. Bye. Oh, bakit parang ang lalim naman ng buntong hininga mo? Naiinip na kasi ako. Dapat kanina pa nandito si Noah eh. Pero papunta pa lang pala siya. Pero di ba nabanggit mo dati na hindi naman masyadong malayo yung place ng ex-wife niya dito sa opisina natin? Oo nga. Kaya lang may usapan kami kung anong oras niya ako dapat susunduin dito sa opisina eh. Kasama niya kasi yung anak niya, kaya wala kang magagawa doon. Alam mo, Jello, wala namang problema sa akin kung anak niya lang ang kasama niya. Doon ako naiinis sa part na parang may bonding moment pa sila ng ex-wife niya. Well, hindi mo na maaalis yan kasi nanay siya ng anak ni Noah. Pero ako na yung current girlfriend. Kaya dapat limited na lang ang bonding nilang dalawa. Dapat nga wala na silang bonding at all. Dapat nga hindi na rin siya bumili ng pasalubong para kay Faye. Binilhan niya ng pasalubong ex-wife niya? Hindi direktang binilhan ng pasalubong pero dumaan daw sila ng anak niya sa bagong bukas sa coffee shop kanina. Gusto raw kasing bumili ng bata ng pasalubong para sa mommy niya. Oh, yung bata naman pala may gustong bumili ng pasalubong para sa mami niya. Anong problema doon? Kaninong pera ba yung gagamitin na pambili ng pasalubong? Malamang kay Noah, di ba? So anong iisipin ni Faye? Kay Noah galing ang pasalubong at hindi sa anak nila. Teka nga. Akala ko ba malinaw na doon sa ex-wife niya na hindi na sila magkakabalikan ni Noah at nag-uusap na lang sila para sa bata. Ikaw pa nga yung paulit-ulit na nagsabi sa akin nung dati, di ba? Oo. Oh, bakit ngayon ikaw yung nagbibigay ng mali siya sa ginagawa nilang co-parenting sa anak nila? Ay, ewan ko. Ang hirap pala talaga ng ganitong sitwasyon. Mas mahirap ngayon na magkasama na kami ni Noah sa iisang bahay. Kasi kahit para mag-asawa na kami, hindi ko pa rin maramdaman na akin siya na 100%. Parang kailangan na palagi ako may kahati sa oras niya. Ganon talaga. Kasi may responsibilidad na siya sa ibang babae bago pa man maging kayo ulit.
Sinabi ko naman sa'yo nung umpisa pa lang na mahirap yan. Pero dahil nga mahal mo si Noah, handa kang magtiis para sa kanya. Papadudot aaminin ko na kahit 3 taon na kami ni Noah noon at ilang taon na rin silang hiwalay ng dati niyang asawa ay nagsiselos pa rin ako ng mga panahon na yon. Lalo na kapag nandoon ang boyfriend ko sa bahay ng nanay niya kasama ang anak niya. Nung umpisa ng pagsasama namin ay medyo nag-overthink pa ako na baka matagal silang magkasama sa bahay ni Faye. Si Noah kasi ang susundo sa anak niya mula sa bahay nito para sabay na sila ng bata na umuwi sa bahay ng nanay ni Noah. Lahat yon ay inoorasan ko talaga para malaman kung gaano katagal siyang nagstay sa bahay ng dati niyang asawa. Nung umpisa dahil nagsiselos talaga ako kapag tapos na ang 1 linggo ay uuwi siya sa bahay na malamig ang pakikitungo ko sa kanya. Ang hirap kasing itago at kimkimin ang selos hanggang sa namamanhid na lamang ako at makasanayan namin ang ganong setup ng relasyon naming dalawa ni Noah. Kagaya nga ng sinabi ni Jello, ginusto ko rin naman ang ganong sitwasyon at tinanggap ko kung anumang responsibilidad meron si Noah, Papa Dudut. Happy 4th anniversary ulit, be. Happy 4th anniversary. Thank you sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant na to ah. Na-enjoy mo ba yung mga pagkain? Sobra. Lalo na yung steak kanina. Grabe, dito lang ako nakatikim ng ganung kasarap na luto ng steak. Sabi ko naman sa'yo magugustuhan mo dito eh. Alam na alam mo talaga kung anong pagkain ang gusto ko. Siyempre naman. College pa lang magkakilala na tayo. Kaya alam ko na rin halos lahat ng tungkol sa'yo. Hindi ka naman nagbago eh. Wala naman talagang halos nagbago sa akin eh. Kasama na yung pagmamahal ko sa'yo mula nung college tayo hanggang ngayon. Kaya nga nagpapasalamat ako na binigyan mo ng pangalawang pagkakataon tong relasyon natin. Naramdaman ko kasi na mahal pa rin kita kahit ilang taon na yung lumipas mula nung maghiwalay tayo. Kaya hindi ko na sinayang yung pagkakataon na madugtungan ng kwento nating dalawa. Thank you talaga, Bea. At gaya nga ng pangako ko sa'yo noon, hinding-hindi ko sasayangin tong pagkakataon na binigay mo sa akin. Jillian, huwag kang tumakbo! Daddy! Sabi na nga ba ikaw yan eh? Jillian, anong ginagawa mo dito? Kasama ko po si Mami. Jillian, sabi ko na sa'yo na huwag kang tumakbo, di ba? Ayaw niya po kasing maniwala na si Daddy talaga yung nakita ko kaya lumapit na po ako. Baka lang kasi madapa ka, kaya kita pinipigilang tumakbo. Ay, Noah, pasensya na. Hindi ko na napigilan si Jillian na lumapit sa inyo. Ayos lang. Ano palang ginagawa niyo dito? May minita kong client na gustong kumuha ng kondo para sa fiancé niya. Sinama ko si Jillian kasi nakabakasyon yung yaya niya. Ah, ganun ba? Daddy, sino po siya? Siya si Maylene. Girl, Kaibigan ng daddy mo yung kasama niya ngayon. Di ba, Noah? ha? Oo. Jillian, this is your Tita Maylene. Friend ko. Hi po, Tita Maylene. Hello, Jillian. Mas cute ka pala sa personal. Personal? Bakit po? Nakita niyo na po ba ako sa picture? Oo, marami na ako nakita ng mga cute na picture mo sa cellphone ng daddy mo. Jillian, kailangan na nating umuwi. Baka matraffic pa tayo. Kiss ka na kay daddy. Daddy, uwi na raw po kami ni Mami. Pakis po ako sa inyo bago po kami umalis. Sige anak, kiss ka na kay daddy. Bye-bye, Daddy. Bye, Tita Maylene. Bye anak. Bye, Jillian. Sige, Noah. Mauna na kaming umalis ni Jillian. Mag-ingat kayo pa uwi. Salamat. Tara na, Jillian. Sige po, Mami. Bye po ulit, Daddy. Kaibigan? Kaibigan talaga? Pasensya ka na. Alam mo naman na may usapan kami ni Faye na wag mo nang ipaalam sa bata yung tungkol sa'yo eh. Oo, alam ko. Nakakainis lang kasi na hindi mo na nga ako pinakilala sa anak mo bilang girlfriend mo,
Hindi mo rin ako pinakilala sa ex-wife mo. Sana pinakilala mo rin ako sa kanya na as a friend. Kilala mo naman si Faye sa mga kwento ko sa'yo, di ba? Naipakita ko na rin sa'yo mga picture niya. Kilala ka na rin niya. Ilang beses na kitang nakwento sa kanya. Pero iba pa rin yung pinakilala mo kami sa isa't isa. Para akong hangin lang dito sa harapan nyo kanina. Ni hindi ako sinulya pa ng ex-wife mo. Be, ganun lang talaga si Faye. Hindi siya palakibo sa ibang tao. Pero hindi ako ibang tao lang sa buhay mo, Noah. At dapat, alam yun ng ex-wife mo. Be, pasensya ka na talaga. Ano pa ba magagawa ko kung hindi pa ulit-ulit na magpasensya? Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod na. Papadudot minsan talaga. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, darating ka sa point na makakaramdam ka ng matinding pagod. Lalo na kung alam mong ikaw yung mas nag-a-adjust o nag-e-effort. Alam ko naman na ginawa ni Noah ang lahat para mapunan niya ang pagkukulang niya sa akin bilang boyfriend ko. Ayon nga lang ay hindi ko na mababago ang sitwasyon na meron na siyang malaking responsibilidad sa ibang babae kahit sabihin na anak niya lang naman ang responsibilidad niya. May mga oras na hindi ko pa rin maiwasan na magselos sa tuwing magkakaroon sila ng maikling oras para magkita o magkasama. Oo, anak na lang naman nila ang namamagitan sa kanila pero malalim ang pinagsamahan nila. Kaya may selos at takot pa rin akong nararamdaman. Nagkaayos din naman kami pagkatapos ng pagtatalo na yon sa resto noong 4th anniversary dinner namin. At kahit paano ay naramdaman ko ang lalong paglalambing sa akin ni Noah. Siguro kasi alam niya na hindi rin talaga madali ang sitwasyon ko. Imagine 3 taon na kaming magkarelasyon pero hindi ko pa nakikilala ang nanay niya o ang anak niya. May parte sa sarili ko na parang hindi pa talaga ako parte ng buhay niya. Para bang nakasabit lamang ako. At minsan ay nasasaktan ako kapag may ibang tao na nagsasabi sa akin na kabit lang ako ni Noah. Kasi nga hanggang sa mga oras na ito ay may bisa pa rin ang kasal nila. Ilang beses lang naming pinag-usapan ang tungkol sa annulment nila at nauwi yon sa pagtatalo. Ang dating kasi ay pinipilit ko siyang asikasuhin ang annulment pero dahil nga sa malaking gastos ay hindi niya priority na gawin ang bagay na yon kaya naiinis ako. Ito talaga ang dahilan kung bakit po ako sumulat sa Barangay Love Stories dahil nahihirapan na ako sa relasyon naming dalawa. Kagaya nga ng nabanggit ko kanina ay hindi ko pa rin maalis sa sarili ko ang magselos at matakot na baka muling magkaayos si Noah at ang dati niyang asawa. Dahil ang alam ko ay single pa rin si Faye hanggang sa ngayon. Natatakot po ako na mapunta sa walang relasyon namin na sobrang iniingatan at pinaglalaban ko. Pero dapat pa nga ba akong kumapit o dapat ko nang bitawan ang lalaki na pakiramdam ko ay wala naman akong balak na pakasalan kahit na kailan. Ngayon pa lamang Papadudot ay nagpapasalamat na ako sa payong maibibigay ninyo sa akin at ng ating mga kabarangay. Hanggang dito na lamang din po ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mylene.